Hey, magandang buhay mga idol. Panibagong upload na naman ng ating video. Sa pagkakataong ito, isa na namang materialis natin ang ating iriripat sa panibagong pasyon niya na naka-expose ang kanyang mga ugat. Okay, sa mga baguhang pa lamang po o napadalang sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Win Ed Bonsai City. Share and like. Pakiclick na lang ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko pong i-upload. At bago natin simulan, papasukin muna natin ang ating intro in just 1, 2, 3.